Yo, what's up sa inyo lahat mga kabalita, WB muli at yun tayo muli dito sa ating video reaction sa ating news reaction na kung saan nandito tayo sa Banat Kapanig TV, subscribe ka dyan mga kabalita at ito na mga kabalita, Diyos ko po, lumutang na kataroha, kuwa sa CCTV footage, tinumba, general katapang, kapabayaan, tulpo, gigil na at yung play na natin kung wala naman ito ito ang balitang viral ngayon sa mundo ng social media. beloved inmate na nawala ng halos mahigit isang buwan at inakalang chinap-chap at nilagay sa septic tank, lumutang at inaresto na Buker Chief General Kat at Jail Superintendent Angeline Bautista na pahiya dahil natakasan. Pero bago ang lahat mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated kayo lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin at ito na nga mga kapanig. Believed inmate na nawala ng halos mahigit isang buwan na inakalan, chinapchap at inilagay sa septic tank. Lumutang na, matatakasan tandaan noon na binalita ng media ang pagkawala ni Kataroha sa bilibid na may kasong carnapping na balita ang pagkawalan nito noong July at huling nakita si Kataroha sa dormitoryo nila na naghapunan. Naaresto na si Kataroha at hawak na ito ng mga autoridad. Iniharap ito sa media sa Camp Vicente Lim sa Kalamba, Laguna. Inamin naman ni DOJ Secretary Jesus Crispin Rimulya na na-fake news ito dahil sa inakalang nahukay ng na mga buto ng tao di umano sa septic tank ay buto pala ito ng manok. Nauna nang sinabi noon ng mga taga Bucor na baka nagpagtripan ito at ng kapwa niya inmate at inakala nilang nawawala ay nakatakas pala sa bilibid. Tanong ng maraming dismayado nating mga kababayan ay bakit nga ba natakasan itong sila General Katapang at Angeline Bautista na kung may sapat na security ang NBP, hindi ito matatakasan. Dagdag pa ng marami sa ating mga kababayan, masyado atang maluwag at talaga daw na may pagkukulang ang mga namumuno at namamalakad ng National Bilibid Prison. At uh, alamin nila kung paano nalusutan ni Kataroha ng basta-basta ang mga bantay sa Bilibid. Sisilipin daw ng Bucor ang mga kuha ng CCTV sa NBP. Samantala sa isang pagdinig sa Kongreso, tila na balat Nasugatan nga ng buhay itong tauhan ni General Katapang na si Angeline Bautista matapos itong durugin ng gusto ni Congressman Romeo Acob sa kanyang pag-imbestiga kaugnay sa samot-saring anomalya nito sa loob ng Bilibid Prison. Matatanda ang isiniwalat ni General Bantag na matagal na magkasabot ang pangungulimbat sa pondo ng Bucor, sina Bautista at General Katapang na nabigyan ngayon ng linaw ng katotohanan nga ang kanyang mga revelasyon dahil sa resulta ng investigasyon ng Kongreso at Senado. Wala namang makikitang pagsisisi sa bakas na mukha ni Angeline Bautista bagos mayabang pa ito sa kanyang pagsasagot sa mga tanong ng mga mambabatas. Kaya naman nang lumabas ang balitang ito ay di naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan ang nagbigay ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media at ayon pa sa kanila ang katanungan bakit natanggal si General Bantag sa New Bilibid Prison at napalitan ni General Katapang pati Angie Bautista na sa maraming posisyon at sino nagtanggal kay General Bantag at sino din ang nagpwesto kay General Katapang ang nagtanggal at nagpwesto hindi po kaya iisa lamang sino po ba ang ating DOJ Secretary na matanggal si Bantag at nagpwesto kay Katapang ay si DOJ Secretary Rimulya hindi po ba natatanong lang po mayabang ang Angie na yan kung magsasagot akala mo walang alam pero sa likod ng pagsagot niya puro kurap pala yan si Angie dapat makulong yan isama sa mga bilanggo. Kailangan na mapaalis na yang Bautista, maparusahan, makulong, maibalik lahat ng mga nakurakot niya. Kung hindi yan mangyayari sa kanya, pagtatawanan lang kayo ni Bautista at ng mga tao. Kaya pinatakas yan, sigurado may ipapatumba si Bonjing Katapang at Bautista buti na lang nabisto sila sa pagkawala ng PDN. Blessing kay General Bantag si Kataroha dahil sa kanya, huli na sila katapang Bautista Rimulya and sarili nila plan money money lang not their job. Walang mangyayari dyan kahit tambakan nyo ng kamera ang bilibid. Nagtataka ko walang nagmumungkahi na ibalik ang death penalty. Ito ang mapapaluwag ng bilibid. Gawing batas na pag may tumutok automatic, pag mahuli bitay agad kasama na patayin takas milyong-milyong iminungkaing gagastosin samantalang tatlong metro lang ng nylon rope kailangan para sa bitay ang isang takas at nagpatakas and go. Oh, are we refuse natin buto dito? And then the guy was saying that may nakuwang buto. Now there is trying to tell us nang ng coast guard walang buto. Their mandate mandate is to search and seize all contraband. Este, hindi mo terbawian, Mr. Chair. Yes. Sa akin po nire na magsusurrender po sila. Kaya oh, po SPU. pinapasok ko po yung IIS. Okay. SPU. Tapos na sa sana tayo. Pinasok mo pa yan. Okay. Sino ang SPU that time? Eh, SPU. Na meron ka na kolektang 30 grams sa Shabu. Sino ang SPU during that time? Mr. Chair, IIS po ang kumuha. Ano ang IIS? Ano yan? Action po ng maximum. O, sino yun? Being the, the head of the, ano, the superintendent, ikaw superintendent during that time, sino siya? po, sir. So wala siya rito? Wala po siya rito, sir. Pero ang nag-surrender sa iyo, IIS, hindi niya, anong tawag sa IIS? Investigation? Pero ang seashore, seashore, and search, is being managed by SPU. Mr. Chair, I... So sino nag-search? Nags sino nag-seize? Siya may hawak. Dapat isusurrender sa iyo, kamo? Isusurrender sa iyo? O isusurrender sa say, IIS? Mr. Chair, may I talk po? Oh, sige, go ahead. Tumawag po yung alpha natin na may isusurrender po siyang 30 grams of shabu. Tumawag siyo. Kaya sayo. po, yung, yung pong IIS, pinapunta ko po dun sa area. Have you not coordinated with the SPU since sila yung may uh, uh, under, under their wing yung uh, mga contraband na kinukuha sa loob? Pag kasi mandate kasi, uh, Superintendent Angie. Eh. Sir, when it comes sa so, to... Well, sandali, sandali, Angie. Ang problem sa iyo, because of your so many, many designations, hindi mo na alam kung ano yung function mo. Kasi structure tayo, organization tayo eh. Kapag nagkikling ka na sa ibang position, you have problem. You will be creating problems. And that's what's happening sa iyo. Hindi ko hindi ko hindi ko sinasabi na na wag mong gawin 'yon, but you have to put it in the right channel. You have to call the SPU dahil sila nag-handle ng search and search And then yung IIS, IIS na si sayo, investigation intelligence service. So sila sila lang nag intel sila nag investigate but they are not handling They're not handling the sis contraband because mm -hmm. that is being handled by the SPU. Sir sa sa maximum po inabutan ko na sir sila po, o, po yung Gawin ba? ang hindi mo trabaho. Mr. Uh -huh. Chair, hindi ko po hindi ko po ginawa yung mag sisure or mag-search, uh, reported lang po sa akin Mr. Chair. Kaya nga pero sinabi mo sinurender mo sa PIDEA. eh. Hindi po sir, Sinorender po ng iis po sa PIDEA. Under ko po kasi okay. sila Mr. Alam mo, Chair. Angie, wo, eh, Okay, we will be conducting another another hearing for this. Gusto mo. Tinapos ko na nga eh yung ating ano eh At the end of the day, okay tapusin na natin 'to wala tayong patutunguhan because uh, we have um we have uh, elevated our uh, our uh, objective, no? In order to have a um, a uh, consolidated effort at the different agencies to have a uh, one effort of uh, corrupt, of, of uh, arresting these uh, criminal elements inside the Bureau. Yun yung ating function. At the same time, we will be having some uh, amendment on the existing law, the 10575 on the uh, BUCOR. Uh, Yun po yung pinaka-objective ng mga legislator and we will do that. And uh, all other concern pertaining to your uh, civil service uh, uh, problem and all the, uh, the catering and also the uh, GCASH, that will be handled by General Katapang. And you have to report to this Congress on what will happen after three months para makita po natin kung nagkaroon ng kaayusan sa BUCOR. So yun po yung aking uh, intention and we were uh, talking a while ago ni uh, chair uh, yun po yung objective natin and with regards with regards sa, sa inyo pong layunin na rehabilitate talaga at magdagdag tayo ng maraming buildings Congresswoman Chairman uh, Perer will be handling that in the uh, budget hearing. Okay? So kung wala na po tayong mga katanungan um uh, uh, we will be uh, adjourning uh, this uh, committee at will be terminating We will be terminating sure. this uh committee hearing on behalf of. The Mr. Chair, are, are we going to continue this hearing or? Uh, this Mr. Uh, Congressman uh, uh -huh. benny because uh, to, uh, next week, starting next week, we will budget. be uh PC with the budget deliberation. Motion document. to terminate the meeting, Mr. Chair. So, oh, so uh, we will be terminating our uh, our uh, committee hearing. So, there's a motion to terminate this uh, committee hearing on behalf of the Committee of Public Order. This uh committee, uh, this uh, uh, joint committee hearing, is now terminated. So, On Justice, this hearing, joint hearing is hereby adjourned. Maraming marami po salamat sa inyo. At ito na nga mga kapanig, ano na ang masasabi nyo patungkol sa balitang ito. Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang i-like, share, subscribe, at i-click ang notification bell. Maraming salamat po. At yan nga mga kabalita natin, no? yung uh, kaugnay nga dyan na balita na kung saan ito nga. Yung uh, tila nga ba daw, yung uh, nawawalang inmates na si Kataroha eh, bigla nga daw lumutang at nahuli na nga ito. Mga kabalita natin na sa pinag-aakala ito, ya, yeah, kinapchap na at pinaguhulog nga dyan sa septic tank. at nakitaan nga ng uh, buto ng manok. Subalit nga mga kabalita natin eh, etong si Kataroha nga daw eh, tumakas nga raw, no? Ang malaking katanungan, tumakas nga ba o pinatakas mga kabalita natin? Na kung saan tila nga ba eh, ah uh, lumuwag o maluwag yung uh, talagang e bantay dyan sa Bilibid o dyan sa Bukor, no? na doon pa mismo sa daanan makakatakas o doon pa mismo talaga dumaan no? sa main gate mga kabalita natin na ika nga daw ay e, sumabay nga daw sa mga lalabas dyan mga kabalita natin o so, dyan nga eh, nakisabay nga daw to dyan sa Ah, paglabas nga dyan sa Bucor mga kabalita natin na halos isang buwan nga itong hinanap si Kataroham dito pa nga isa eh, pinag-aakala pa nga ni uh, SOJ Rimulya nga na ito ya tila nga ba daw eh, tinumba ng mga kasamahan so balit nga ito biglang lumutang at nahuli nga dyan banda dyan sa Antipolo o dyan sa Agono Rizal nga mga kabalita natin na itong si Kataroha e eh, buhay na buhay at tila nga ba eh, kailangan imbestigahan syempre ng ating mga committee dyan upang nga uh, talagang uh, malaman kung nga uh, tumakas nga ba to o pinatakas mga kabalita natin na uh, kung may nangyayari pang ibang katulad ng ganto kay Kataroha nga mga kabalita natin na kung saan kung matatandaan nyo eh, talagang uh, ang uh, namumuno dito eh, si Katapa nga at etong nga si Angie Bautista na uh, kung saan sila ang uh, uh, dapat uh, managot o sila dapat ang habulin kung uh, bakit nakalabas o bakit nga itong si Kataroha eh, talagang eh, uh, nakapuga o pinapuga mga kabalita natin. Yan ang uh, talagang ay eh, malaking katanungan dito na tila nga ba eh, itong uh, pagkawala ni Kataroha ay eh, nagsilbi nga uh, mitya upang uh, mabulgar lahat ng uh, meron nga dyan sa bilibid at yung mga naibalik no? at yung mga ginagawa nga nito ni Angie Bautista at ito nga na si Katapang na kung saan nga mga kabalita natin eh, talagang ay eh, kumukubra sila rito ng kita sa bilibid. No? o dito nga sa Bucor mga kabalita natin na kung saan sa pamamagitan ng mga kontrabando at syempre yung mga nakukulimbat sa loob no sa mga kubol at uh, talagang yung may mga uh, pera diyan sa Bilibid eh, talagang eh dito nga eh umaani sila nang uh, talagang eh limpak na pera diyan mga kabalita natin no kumbaga sa ano eh may pera sa Bilibid hindi lang mga preso ang meron sa Bilibid mga kabalita natin pati nga ang pera ay eh, nasa bilibid mga kabalita natin. na Naakala natin itong mga bilanggo eh walang pera. Subalit nga ngayon eh makikita mo kung gaano ah, kaayahay at kasarap at ka ang pera sa loob ng bilibid. Ika nga, para kang nag-Saudi paglabas mo rito, mga kabalita natin. Sapagkat eh, yung pera rito eh, talagang eh, kikitain at kikitain mo sa loob. At makikita mo naman kung gaano yung ah, talamak talaga ng mga diskarte dyan sa loob nga ng bilibid. Nandyan na yung droga at iba't iba pang mga pwede nga pagkakitaan ng pera sa loob nga ng bilibid mga kabalitan natin. At dito pa nga yung mga tanong nga kay Angie Bautista. Tila nga ba talaga eh maraming sablay na sagot itong si Angie Bautista na dito nga ay nais niyang ipalabas talaga na wala siyang alam o tila nga ba hindi niya alam ang kalakaran sa loob nga ng bilibid samantalang eh siya ang tinuturo na talagang eh may mga kaugnayan sa mga 'to na tila nga ba eh nilalayo niya sa katotohanan yung mga tanong, yung mga tanong ng komite ng Kongreso na kung saan itong si Angie Bautista eh tila nga ba eh ang tanging nasasagot eh walang alam at, at talagang lihis na sagot sa ating mga uh, congressman nga dyan mga kabalita natin. at talagang eh magaling magpalusot at manang-mana dito kay katapang no mga kabalita natin at kayo kayo na lang bahala nga magkomento sa ibaba nang nais nyong ikomento patungkol dyan. At yun muli, siyempre nagpapasalamat tayo sa patuloy niyo pagsubaybay at patuloy nyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At siyempre nagpapasalamat tayo sa Banat kapanig TV. Subscribe nyo dyan mga kabalita. At yun mga kabalita, ito muli lang yung WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalita!